Guys, i-share ko sa inyo ngayon kung paano ko ginagawa ang aking tomato salsa. At para naman sa ating mga ingredients, 4 large tomatoes, 1 red bell pepper, 4 cloves of garlic, 1 teaspoon of salt, 1 tablespoon ng chili flakes, 1 medium onion, and 2 teaspoon ng sugar. Para naman sa tools na ginamit, gumamit ako ng food processor. Pwede rin naman gumamit ng blender kung ano ang available. Sobrang dali lang ang paggawa ng tomato salsa. Hindi na natin kailangan lutuin ito. Ang gagawin lang natin, ilagay lang natin lahat ng ingredients sa ating food processor. You can add more flavors dito sa salsa na to. Like you can add cilantro, lemon juice, at para naman sa dagdag anghang, pwede kayong maglagay ng jalapeno. And there you have it, ang ating tomato salsa.